suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Hello, at tayo ay muling dadako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Welcome to Jesus Be Lifted Up Sagana. Ako po si Pastor Lito ng J Blue Sagana. So ngayon po ay ang team natin is nasa Habakkuk chapter 3 verse 2. At ito po ay patungkol sa revival na kung saan sa chapter 1 and chapter 2 ito ay dito makikita yung kung paano nakikipag-usap si Prophet Habakkuk. So at paano niya tinatanong ang Panginoon at ang sagot naman ito yung sa chapter 3. So at dahil nga sa mga pagsuway ng mga Israelita sa kanilang Panginoon, sa ating Diyos, no, ay maraming nangyari sa chapter 2, no. Yun yung pagpapalo ng Panginoon, no, kung saan dito makikita natin sa Habakkuk ay makikita natin ng relasyon ng tao at ng Panginoon, na kung saan kung ang Diyos ay nagbibigay ng pagpapala, makikita rin natin na ang Diyos ay namamalo rin po, hindi laging pagpapala. Kasi bakit siya namamalo? Kapag matigas ang ulo at naging pasaway, no, katulad ng mga Israelita noon. Tanong, sa panahon natin ngayon, ganon din po ba? So napakahalaga po ng pagbabasa ng Biblia, sapagkat ang Biblia, kahit na sabihin natin na ito ay lumang tipan or bagong tipan, ito ay nagbibigay ng mensahe sa atin na ito ay bakit ba ito pinasulat ng Panginoon, para tayo ay mabigyan ng guidance, no, sa panahon natin. Kaya po napakahalaga ng pagbabasa ng Biblia para maunawaan po natin ang mga ginawa ng Panginoon noon sa mga tao noon, at maging sa panahon natin makikita natin ang kanyang mensahe mula doon. So ayan, sa ating theme is about revival. So, ang aking title naman ngayon na ibabahagi is The Works of God for Revival. Ayan. So, sa chapter 3, dito po natin makikita ano ba yung mga ginawa ng Diyos para ma-revive ang mga tao. Imagine, yung mga tao na nga nagkasala, pero
ang Diyos pa ang gumagawa ng paraan para tayo ay ma-revive. So, basahin ko lang po, Habakkuk chapter 3, verse 3 hanggang 16. Dito po natin makikita yung mga ginawa ng Panginoon. Okay. Basahin ko po sa Tagalog. Ang Diyos ay muling nanggaling sa Teman. Ang banal na Diyos ay nagmula sa kaparangan ng Paran. Laganap sa kalangitan ang kanyang kaluwalhatian at puno ang lupa ng pagpupuri sa kanya. Darating siyang sinliwanag ng kidlat na gumuguhit mula sa kanyang kamay at doon natatago ang kanyang kapangyarihan. Verse 5, nagpapadala siya ng karamdaman at inuutusan ang kamatayan upang sumunod sa kanya. Huminto siya at nayanig ang lupa sa kanyang sulyap at nanginginig ang mga bansa. Ang mga walang hanggang bundok ay sumasambulat. Ang walang hanggang kaburulan ay lumulubog sa mga daang nilakaran niya noong unang panahon. Verse 7, nakita kong natakot ang mga tao sa Kusan at nanginig ang lahat sa lupain ng Midian. Verse 8, nagagalit ba kayo dahil sa mga ilog o Yahweh? Ang mga dagat ba ang sanhi ng inyong puot? Nakasakay kayo sa inyong mga kabayo at magtatagumpay na luna ng inyong karwahe habang pinagtatagumpay ninyo ang inyong bayan. Verse 9, binunot ninyo sa suksukan ng inyong pana at inihanda ang inyong palaso. Biniyak ng inyong kidlat ang lupa. Verse 10, nakita kayo ng mga bundok at sila'y nanginig. Bumuhos ang malakas na ulan. Umapaw ang tubig mula sa kalaliman at tumaas ang along naglalakihan. Verse 11, ang araw at ang buwan ay huminto dahil sa bilis ng inyong pana at sibat. Verse 12, galit na galit kayong naglakad sa buong daigdig at sa tindi ng puot ninyo. Ang mga bansa ay niyurakan. Verse 13, lumabas kayo para iligtas ang inyong bayan at ang haring pinili ninyo. Dinurog ninyo ang pinuno ng masasama at nilipol na lahat ang kanyang tagasunod. Verse 14, sinibat ninyo ang pinuno ng mga mandirigma nang dumating sila na parang ipo-ipo upang kami pangalatin. Kagalakan nilang sakmalin ng palihim ang mga dukha. Verse 15, niyurakan ninyo ang dagat sa pamagitan ng inyong mga kabayo at bumula ang malawak na karagatan. Verse 16, narinig kong lahat ito at ako'y nanginig. Nangatal ang aking mga labi dahil sa takot. Nanghina ang aking katawan at ako'y nalugmok. Tahimik kong hihintayin ang takdang panahon ng pagpaparusa ng Diyos sa mga umapi sa amin. Hallelujah, hallelujah. Pansamandali po tayo manalangin. O Panginoong Diyos na mga pangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, dinadakila ka namin, tinataas namin ang iyong pangalan, Panginoong Hesus, sa umagang ito. Panginoon, wala pong maitataas at mapapapurihan, kundi ikaw lamang. Ikaw nawang makita at marinig sa oras na ito. Wala po akong galing at alam at karunungan, lahat ng ito'y nagmumula sa inyo. Kaya nga Panginoon, binabalik namin sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakil at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Yan. So, dito po no, sa ating binasa, no, na kung saan ito po yung mga ginawa ng Diyos para ma-revive ang kanyang bayan. Walang iba kundi ang Israel. No? Pero dito, no, nakita natin dito kung paano kumilos ang Diyos. No, ganun niya kamahal eh. Basta't mahal niya kahit na siya ay nagalit o nagagalit, no? Pero kapag mahal niya, nandoon pa rin yung kanyang habag at awa. Kaya nga ganun yung pananalangin ni Habakkuk, no? Sa verse 2. Oh, yung sa bandang huli, no? Sinabi niya yon na you have mercy, no? Maawa kayo o mahabag kayo kahit na kayo'y nagagalit. Kumbaga, parang ganun. No? So, ayan. What are the works of God for revival? So, what are the works of God's revival? Hallelujah. So, yan.
makikita natin ngayon, ano nga ba ang ginawa ng Diyos, no? O yung kanyang paraan, no? Kasi madalas kapag ganyan, ano, may mga problema, madalas ang tao gumagawa ng kanyang solusyon, sariling solusyon. Pero ano ang Diyos pagka siya gusto niyang may gusto siyang gawin, no? Siya talaga ang kikilos, no? So dito makikita natin kung paano kumilos ang Diyos. Unang-una, number one, God's splendor in His work. Ayan, God's splendor in His work. Anong God is splendor in His work? Verse 3 and 4, sabi rito, ang Diyos ay muling nanggaling sa Teman, ang banal na Diyos ay nagmula sa kaparangan ng Paran. Naganap sa kalangitan ang kanyang kaluwalhatian. Yun, no? Diba? Ilaganap sa kalangitan ang kanyang kaluwalhatian. At puno ang lupa ng papuri sa kanya. So doon makikita natin, no, kung paano siya pinapupurihan. Then darating siyang sinliwanag ng kidlat na gumuguhit mula sa kanyang kamay. So dito makikita natin, no, yung kanyang kapangyarihan, no. Yung darating siya na sinliwanag ng kidlat. Okay, gaano ba kaliwanag ang kidlat, no? Yan sinasabi mula sa kanyang kamay, no? Yan yung kanyang kapangyarihan. Kaya nga God's splendor in His work, no? So ibig sabihin siya mismo ang gumagawa o kumikilos, hindi ang tao. Ano po? Then minsan kasi, no, kahit sa panahon natin, no, hindi natin napapansin yung kilos o gawa ng Diyos, no? Kahit sa panahon natin, hindi natin napapansin yung gawa ng Diyos, eh. Kasi kadalasan ang tinitingnan ng tao, lalong-lalo na sa panahon natin dahil nga high-tech, no? Doon nakatingin sa kung ano yung mga uso ngayon, no? Kung ano yung mga uso. Doon naka-focus sa mga tao kung paano makakabangon, paano makakabawi, yan. Yan doon naka-focus ang mga tao. Pero sabi nga, tayo sa panahon natin, nakaranas din tayo ng pagpapalo. Hindi lang tayo, kasi buong mundo. Yun nga, yun yung yung COVID, ano? Kasi maraming pinagbawal, nahinto lahat, no? Pero kahit anong pagpipigil, hindi pa rin mapipigilan ang salita ng Diyos. Nako, kaya nga tuloy pa rin ang pagkalat ng salita ng Diyos, lalong-lalo na ngayon, no, sa multimedia, ay kakalat pa rin ang salita ng Diyos. So, yan makikita natin yung kilos ng Diyos, no, sa kanyang mga gawa, yung kanyang kaliwanagan, no, yung sinliwanag ng kidlat. Kahit sa panahon natin yun, hindi lang napapansin ng karamihan. No po? Pero may ginagawa ang Diyos. Amen? Kung noon ginawa niya na yun, no? Sa panahon pa lang ni Habakuk, ginawa niya na yun. So, sa panahon natin, ginagawa niya yun. Hindi nga lang napapansin ng karamihan. Kung mapapansin natin, ilang taon na, 2 years na, unti-unti nang nagkakaroon ng liwanag. Paanong liwanag? Ibig sabihin, naliliwanagan na yung mga tao. Namumulat na. Ibig sabihin na muling nakakalabas na, nakakapasok na, nakakapagtrabaho sa mga eskwelahan, halos nagiging normal na naman. Diba? Amen. Kasi iniisip natin, gawa yan ng mga leader natin, pero hindi. Yan ay kilos ng Diyos. Ano hindi lang natin napapansin, pero sila ay maaaring ginagamit ng Diyos. Ano po? Hallelujah. Diyan natin makikita yung kanyang kaluwalhatian, no? Para muling makabangon, muling maipangalat ang kanyang banal na salita. Then, pangalawa, no, number 2 is God's strength in His work. Ayan. Dito sinasabi yung kanyang lakas. No? Ano ba yung lakas niya? Ano ba yung kanyang kayang gawin? No? Makikita natin yan sa verse 5 hanggang 12.
saka sa verse 14 and 15. So, meron tatlo rito, no, na pinakita niya yung kanyang lakas, no. Una, letter A, God judges with pestilence and plagues. Ayan, no. God judges with pestilence and plagues. Ibig sabihin, ang Diyos ay nagluhusga ng ng peste, ng mga plagues. Ano ba yung mga yan? Mga salot. Kasi sabi sa verse 5, nagpadala siya ng karamdaman at inuutusan ang kamatayan upang sumunod sa kanya. O, nagpapadala siya. Ibig sabihin, siya rin pala yung may gawa, no? Inuutusan niya ang kamatayan upang sumunod sa kanya. Kung mapapansin natin, ano ba nangyari nung nakaraang taon natin? O, di ba? Lumaganap ang karamdaman. No? Inuutusan ng kamatayan upang sumunod sa kanya. O, di ba? Ang daming namatay, kahit hindi nga COVID eh. O, sinasabing COVID. No? So, makikita natin, no, ang iyan ay husga ng Diyos. Kasi noon nagawa niya na yan eh, no, sa panahon ni Habakuk, no. Ayan eh, nakita natin, no, na ginawa niya, example na nga yan eh. Kaya lang maraming tao hindi kasi nakakapagbasa ng Biblia, hindi napapansin o hindi nakikita. Na po, tandaan natin, pagka nagalit ang Diyos, siya yung husga. No po. Then, letter B, God shakes the nations, shatters the mountains, and level the hills. No? Ibig sabihin, ano sabi sa verse 6? Huminto siya at nayanig ang lupa. Ano po ba yung mga lumayanig? Diba? Ang lindol. Kailan nagkaroon ng lindol? Diba? Mayroong mga lindol na nangyayari. Tapos ano pa, sa kanyang sulyap ay nanginginig ang mga bansa. Ang mga walang hanggang bundok ay sumasambulat. Ano yung bundok na sumasambulat? Ito yung mga bulkan. Bakit? 'Di ba? Meron namang bulkan na pumuputok ngayon. Kahit sa panahon natin, nagagawa ng Diyos, no? At ang walang hanggang kaburulan ay lumulubog ang mga daang nilakaran niya noong unang panahon. So, dito nakasulat din, no? Walang hanggang kaburulan ay lumulubog ang mga daan. Kailan napabalita yung mga bansa na lumubog? Dahil sa bagyo, dahil sa baha. Ang dami, kailan lang 'yun? Amen. So, nakikita natin yung kilos ng Diyos. Pinapakita niya yung kanyang lakas, yung kanyang kalakasan na kaya, kasi siya naman yung may gawa ng lahat eh. Amen. Siya yung may kakayanan. Siya lang may kayang gumawa ng ganyan. Kaya niyang i-allow yan, lalo na nagalit siya eh. Totoo naman na nagalit ng Panginoon. Sa panahon natin, mas lalo pang maraming sumama. Ano po? Hanggang ngayon, no? Dami pa rin mga korap. Ay, nako. No? Kaya ang Diyos talagang nagalit. Ano po? Kaya niyang iligligin ang mga nasyon o kaya nga buong mundo, no, nangyayari, no, nililiglig. Ano pa, pinapabaha. Bagamat sinabi na ng Panginoon niya na hindi niya na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Pero yan, pahapyaw. Meron pa rin mga natatangay ng mga baha, nalulunod, pero hindi pa rin nabura ang mundo. Dahil nga, yun yung pangako ng Diyos. Letter C, pangatlo sa God's strength. God utterly crushes His enemies. Yan. So, makikita natin yan sa verse 14 and 15. Sabi rito, sinibat ninyo ang pinuno ng mga mandirigma nang dumating sila na parang ipo-ipo upang kami pangalatin. Kagalakan nilang sakmalin ng palihim ang mga dukha. Iyurakan ninyo ang dagat sa pamamagitan ng inyong mga kabayo at bumula ang malawak na karagatan. So dito, no, sinasabi rito, talagang ang Diyos, no,
siya rin ang gigiba o wawasak sa kanyang mga kalaban o sa mga kumakalaban sa kanya. Sa panahon natin ngayon, meron pa rin mga kumakalaban sa kanya. Gigibain ng Diyos yan. Tandaan natin, no? Kasi nangyari na yan eh. Po, nangyari na yan. Ginawa niya na yan. Kayang-kaya niya pa rin ulitin o naulit na muli sa panahon natin. Po. Then, so yan yung God's strength in His work. Ano yon? Yung tatlo. God judges with pestilence and plagues. Then, letter B, God shakes the nations, shatters the mountains, and level the hills. Letter C, God utterly crushes His enemies. So, yan yung God's strength. No? Yan yung kalakasan ng Diyos. Pinakita niya noon pa man. Hanggang ngayon, pinapakita niya pa rin yung kanyang lakas. Dahil nga sa galit. No? Galit siya eh. Kaya marami talaga ang naapektuhan. No po? Then, number 3 natin, God's salvation in His work. Ito na. No? Yung kanya namang pagliligtas. Matapos yung pagpapalo, no? Ito naman yung yung pag-aalo, no? Sabi nga, matapos yung pagpapalo, may pag-aalo. Ano yung pag-aalo? Ibig sabihin, aaluin ka niya, no? Ayun, no? Kaya nga verse 13, no? Sa number 3 natin, God's salvation in His work. So, verse 13, lumabas kayo para iligtas ang inyong bayan at ang haring pinili ninyo. So, noon pa man, bagamat pinalo niya ang kanyang bayan, pero paano pinalo? Kasi nagpadala siya ng Babylon, yung bansang Babylon. Ngayon ay Iran ba yan? Iran? Yan. So, o Iraq yata, no? So, yan yung sumakop sa kanila, nagparusa sa kanila, no? Nagwasak ng kanilang mga nung panahon nila. Nung panahon ni Habakuk, kung paano inalaw ng Lord na sila ay sakupin ng bansang Babylonia. Dito makikita natin, siya pa rin yung mag-aahon sa kanyang mga anak na kumbaga pinarusahan niya lang naman para kumbaga may dinidisiplina. Po, pinalo nga niya para madisiplina. So, kung nangyari yun noon, sa panahon natin, nangyayari rin yan, no? Kaya tayo nakatanggap ng palo dahil dinidisiplina niya tayo. Kasi marami sa atin ay ibinahagi na yung kanyang salita, pero wala, sarado pa rin yung iba. Marami pa rin kapit lang sa relihiyon, hindi sa relasyon ng Panginoon. Pero bagamat sabi nga ng Lord, talagang mahal na mahal tayo, kasi tayo nga ay kanyang mga nilikha. Po. Pero pagkatapos ng pagpapalo, may pag-aalo. Yan. Kaya nga, ayan, makikita natin kung paano niya inaalo yung kanyang bayan noon. So, ibig sabihin, sa panahon natin, aaluin din tayo o inaalo tayo ng Diyos matapos nating maranasan yung mga mahirap na yan. Yung walang makapasok, walang makapagtrabaho, walang nakakapag-aral. Nangyari naman yun. Pero ngayon, eto na. Diba? Nakakabalik na muli. Then, yung panghuli natin, number 4, God's security in His work. Yan. God's security in His work. Verse 16, sabi dito, narinig kong lahat ito at ako'y nanginig. Nangatal ang aking mga labi dahil sa takot. Nanghina ang aking mga katawan at ako'y nalugmok. Tahimik kong hihintayin ang takdang panahon ng pagpaparusa ng Diyos sa mga umapi sa amin. Wow. So dito sinabi ni Habakuk yung kasiguruhan ng sinabi ng Diyos sa kanyang mga ginawa. Kaya nga sinabi ni Habakuk maghihintay na lang siya. Tahimik na lang niyang hihintayin
yung takdang panahon ng pagpaparusa ng Diyos sa mga pumapi sa kanila. Kaya nga, nandoon yung seguridad sa mga ginagawa ng Diyos para sa kanyang mga anak. Sino ba yung kanyang mga anak? Yung mga nanampalataya at nanalig sa kanya. Amen? Hallelujah. So, sa panahon natin, sino ba yung kanyang mga anak? Walang iba kundi tayong mga mananampalataya na patuloy na nananampalataya kahit na ano pa yung mga dumaang unos sa buhay natin, hindi tayo bumibitaw, no? Sabi nga, sino lang yung mga nanatili, no? Yun yung maliligtas. No po? Kaya nga, bakit nakasulat yan sa Old Testament? Kasi para makita natin yung babala ng Diyos, no? Kasi nakikita natin diyan kung paano niya pinarusahan kahit na sinasabi na sila ay mga anak niya, no? Yung bansang Israel, pero andun pa rin yung pagpaparusa. Pero makikita rin natin, no, yung kanyang ginagawa after niyang parusahan yung kanyang mga anak, andun naman yung pag-aasikaso, pag-aaruga, ano po. No, kasi gusto niya ipakita yung kanyang pagmamahal. Amen. So sa panahon natin, ganun din ang Panginoon, ano? Pinapakita niya sa atin yung kanyang pagmamahal. Unti-unti niya tayong ibinabangon sa ating pagkakalugmok ng mga panahong nagdaan. Hallelujah. So ganyan kabuti ang Panginoon po. Kasi siya mismo ang gumagawa ng paraan. Amen? Akala natin, akala ng marami, dahil sa kanyang galing, alam at karunungan, pero hindi pala. Dahil ito pala ay kilos o gawa ng Diyos. Hallelujah. So, ating conclusion, the works of God for revivals are, number one, God's splendor, God's strength, God's salvation, and God's security for revival. Ayan. Hallelujah. So, yan yan po yung mga ginawa ng Diyos noon pa man, na sa panahon natin, yan din yung ginawa niya o ginagawa niya sa panahon natin. Amen? Hallelujah. Kaya nga, ano yung naging resulta? Kaya nga sabi sa verse 17, bagamat di namumunga ang puno ng igos at hindi rin namumunga ang mga ubas, kahit na maantala ang pamumunga ng olibo at walang anihin sa mga bukirin, kahit na mamatay lahat ang mga tupa at mawala ang mga baka sa kulungan, magagalak pa rin ako at magsasaya dahil si Yahweh ang Diyos na magliligtas sa akin. Ang Panginoong Yahweh ang sa akin nagpapalakas tulad ng usa, tiyak ang aking mga hakbang, inaalalayan niya ako sa mga kabundukan. Wow! So yan po yung resulta ng mga ginagawa ng Diyos para tayo ay ma-revive. Hallelujah. So yan yung naging resulta, no? Kahit na, ibig sabihin, kahit na walang noon, wala tayong kinikita noon dahil nga walang trabaho noon, hindi pwedeng pumasok. Kahit yung mga estudyante noon, walang tawag dito, walang baon, wala silang allowance. Di ba? Pero ngayon, nakakabalik na naman, meron na naman silang baon. Yung mga nagtatrabaho, nakakapagtrabaho na uli, yung mga may negosyo, nakapagbukas ng muli. Di ba? Dito sabi ni Habakuk, magagalak pa rin ako at magsasaya dahil si Yahweh ang Diyos na magliligtas sa akin. Wow! Hallelujah! Kaya nga, napakabuti ng ating Panginoon na kung saan siya rin yung gumagawa ng paraan, no, para tayo ay ma-revive. Hallelujah! That is the work of God for revival. Na katulad ng kung saan kahit na tayo ay nagkasala,
no? Kumbaga, tayo ay may pagkakautang pero siya pa rin ang gumagawa ng paraan. Kaya kumbaga, hindi tayo dapat nagtitiwala sa ating galing, alam at karunungan. Sapagkat lahat ay ang Diyos pa rin ang kumikilos at gumagawa para sa ating kaligtasan, para sa ating revival. Hallelujah. So, to God be the glory. I hope muli na naman na revive yung ating mga buhay sa example na pinakita o nabasa natin sa aklat ng Habakuk. Dahil nga, sabi ko nga, ito ay bakit nakasulat? Para tayo ay paalalahanan. Para tayo ay matuto sa mga nangyari noon ay maaaring mangyari sa ating panahon. Kahit na ibang panahon dahil iba ang level. Ano po? Kasi nga, high-tech na ngayon. No? So, high-tech din yung problema. So, ayan. So, to God be the glory. Sige po, tayo po ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. O Heavenly Father, we praise you, we honor you, we bless your name, the name above all name of Jesus, our Savior, our healer, our provider, protector, redeemer, deliverer, King of kings, Lord of lords. Lord, salamat Panginoon sa inyong mensahe na ipinahayag sa umagang ito. Salamat Panginoon sa pagpapaunawa ninyo sa amin. Salamat sa pagbibigay mo ng pagpapaunawa mo sa bawat isa sa amin kung saan na kapag kami lamang ang nagbabasa nito ay iniisip namin na panahon nila yan hindi naman panahon natin. Pero Lord, naniniwala kami at nananampalataya na meron kang mensahe kaya mo pinapabasa sa amin upang kami ay mabigyan ng paalala at babala na Panginoon, salamat Panginoon kung saan na naunawaan namin na sa kabila ng mga nangyari sa amin na yan na nga yung COVID, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa mga kilos mo, sa mga gawa mo, Panginoon, para kami ay muling ma-revive at magkaroon ng kalakasan. Salamat, Panginoon, sa binigay mong pagkalakasan sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Naniniwala kami, nananampalataya. Lahat ng ito ay nagmumula sa inyo. Hallelujah. Hindi ito galing sa amin, kundi sa inyo. Kaya nga, Panginoon, maingat namin, binabalik sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakilat, pasasalamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen and amen. God bless you all. To God be the glory.